Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3. Wait, dahil. Ahmad Remixer. Tanawa ang lechon. Ako mga sudan. Gikao na bam-e. Asang uban? Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4, 8. Mapriso tibuok Pilipinas, bayari sa ang chicken cordon. So wala sila ni bayad sa kuan kay dili ko no worth it. Dili ko no worth it pero ilang kikaon on. Appear tayo, pagkagubot pa ninyo tungod sa isyo karon, trending ang chicken cordon. Appear tayo, kung mamakal gani mo, siguro adyudaan, fully paid na ba ang sudan? Tungod sa package nga kaona, among pa ang lechon, nagkagubot ang tanan, kay lagi dili bayran, daghan ang nangaamong sa pagbash di mo hunong, kay lagi social media ug makatag na sausawan dayon ka. Ow! Nasuko si ante, managpag-establish, di niya i-fully paid, kay wala siya ganahe. Ang gusto ni ante, kanang na ay refill, maikog na lang ta sa iyang kwintas ka Chanel. Galay braba sa FB, si Madam Supplier, ug si Madam Chanel, gibanatan sa bashers. Appear tayo, di lalim magnegosyo, tablahon radi ito, samot nagkaminos nimo. Appear tayo, nawagtang ang cordon bleu, ipangita sa tanan, nganong kulang ang sudan. Tungod sa package nga kaona, among pa ang lechon, nagkagubot ang tanan, kay lagi dili bayran, daghan ang nangaamong sa pagbash di mo hunong, kay lagi social media ug makatag na sausawan dayon ka. Ow! Ug wa ka kauyon, ayaw ipakaon, nganong inyong gihabhabitad pa jong lechon. Afford man ta ni ante, nganong wala bayari, nasuko si supplier, kay syempre siya'y alkanse. Kung gusto kag resibo, nag-Vikings unta mo, dili man ka worth it, pero ngano jong gikit-kit. Appear tayo, naabot na muktulpo, kalabad ana sa ulo, mga tao gaatang ninyo. Appear tayo, kadako sa skandalo, og gisettle pa ninyo, makatog unta mog sakto. Tungod sa package nga kaona, among pa ang lechon, nagkagubot ang tanan, kay lagi dili bayran, daghan ang nangaamong sa pagbash di mo hunong, kay lagi social media ug makatag na sausawan dayon ka. Ow! Imagine, ikihan mo tanan. So, kung magkiha ka or magdemanda ka, pila ang talent fee sa attorney? Pila ka sessions bago mahuman ang kaso? Pila ang magasto? Wala mang gali nimo gibayaran ang almost 9,000 or 10,000 sa food package, tapos mo kiha noon ka sa mga tao. Ikaw na, Jude, palakpakan natong tanan. Nagkatawa ko, pero nakasabot ko sa iyaha, guys, nga naulawan Jude siya nga.
sa inaso nga panghitabo. Siyempre no, pagkaon no. So, sa sunod, gani, Madam Maria, kani siya ako murag, advice. Konting overview para sa mga Tagalog na hindi alam ang issue nito kasi ang issue nito is from Cebu. Anyway, siya po si Ma'am Maria na umorder ng food package worth around 18,000. Nag-down payment siya ng 10,000 or 9,000. And then, she wanted to have it served for 50 people. When the food arrived, she expected there's gonna be a refill kasi ang konti daw ng serving. Unfortunately, pag food package, walang refill yan kasi hindi yan catering, okay? Unlike sa catering, may buffer tayo na at least 10 to 20% from the original food na in-order nyo. Ngayon, ayaw niya magbayad, pero pinakain niya sa kanyang mga bisita ang food na in-order nila. So, what happened was, the supplier went there personally to singil her. Unfortunately, ayaw niya magbayad kasi number 1, it's not worth it. Number 2, humihingi siya ng BIR official receipt before she makes the payment. And number 3, she said that it's a dugyot preparation, so parang napahiya siya sa mga bisita niya. But the thing there is, her visitors have already eaten some of the food. Fact is, there was this missing cordon bleu. There were like, I think, 8 different recipes or 8 different menus, of which 4 na lang yata ang natira. May lechon pa and all that. So, ayaw niya magbayad. Siya pa yung galit kasi daw trespassing sa supplier. Eh, mayaman siya. Take note, she has a husband who is a foreigner, and then if you look at her photos in any social media accounts, you can see that she's really social. She goes to expensive hotels, yacht clubs, dining out with her friends, with AFAMs or foreigners and all that. So may pera siya. Look at the necklace. But she didn't want to pay for the food that they ate. The supplier was kind enough to tell her na she's just gonna pull out the food that they ordered if they are not happy about it. But, sabi niya, anong ipapakain niya sa kanya mga bisita kung kukunin niya ang food? But take note, she wasn't willing to pay. So, it's just so annoying for somebody na may pera kuno, pero hindi naman willing magbayad. And take note, if you are not a happy customer, dapat hindi mo na kinain yung food na in-order. Or better off, dahil wala ka namang ibang handa for your visitors on that day, kinain nyo na lang yung food, binayaran nyo, and then wag na mag-order ulit. Hindi yung kinain mo pa yung food, di ka naman pala satisfied, di ka pa nagbayad. So ano ka, syunga lang? Hello? Beware of her. Hi Chris, if I'm getting it right, ito yung about sa food package na nag-viral dun sa Cebu. All the way talaga, if I am to take sides, dun talaga ako sa na-provide ng food package. Question ko lang, parang, di daw worth it ang 18K? Parang ano bang gusto mo? Hanggang piso, mula piso hanggang 18K, dapat nandun lahat sa pagkain na in-order mo. So, sana ipapasok yung bayad sa labor, sana ipapasok yung sa gasol, sana ipapasok yung kikitain ng nag-provide ng food package. So, charity lang kasi dapat 18K, dapat nakain mo talaga, ganun. Ay, nako. At mabasa mo talaga, for me, expert na talaga si ate how to deal with this online setup or transactions. Kasi, diba, tinanong siya agad-agad, saan yung BIR mo? Para alam na niya na dapat matakot kapag online seller. Kasi siguro sa na-encounter niya most of the time, mga online sellers na na-encounter niya hindi BIR registered. Kaya feel niya dapat si ate din yung nag-cater sa kanya. Dapat matakot na kasi hinapan siya ng BIR. Oh, Diyos ko. Kinain mo yan, girl. Grabe, pinasok mo yan sa katawan mo. I can't imagine the gaba in the future. Ay, ginoo ko pangilngig. It's just... wag sanang ganon. Isa siya sa mga sa mga, tas, so to, na meron pa siya doon na parang isasampal yung escabeche. Parang, pag sa akin ginawa yun. Diyos ko, damay-damay na to. Wag, never. Don't do that. Kung ano yung napagkasunduan,
na package, yun yung bayaran mo. Feeling ko talaga yung down payment na yung budget ng ipakain. Kasi alam-alam na niya paano tirahin si, si caterer natin eh. Kasi porkat online, hanapan agad ng BIR para lusot na, wala na siyang babayaran. Kasi feeling niya dapat matakot na si ate. Kasi hindi siya BIR registered. If ever na hindi talaga siya BIR registered. Yung mga ganon. So, feeling ko, hanggang down payment lang talaga yung budget ng pakain eh. Gusto niya i-achieve na 50 packs. Dahil alam niya sa back of her mind, for me, may back. Sa akin kung ano daw yung masasabi ko about sa food package issue sa Cebu. So, madam, sa madam na naka-Chanel bangle, nakalitan kasi imong pagkadato. Dato, man ka, hindi makakabayad og 7,000. Ano man yapak pa makasi mo isang katawo? No. Mag-ingon-ingon pa ka nga worth 7,000 na imong gikaon, ang lechon o ang kanang pilato kasudan. Dato, man ka. Hala, porkit naka-affam na ka, nakalitan kasi imong kwarta. May gani kinapay nag-offer ninyo og food package, lalo na karon nga pandemic, nga halos tanan financially unstable, financially struggling, nya mag-ingon ana mo, manyapak mo yung isa katawo. Hala, dili na pwede, uy. Karon ma'am, hulata ang Tulfo, kay gitag na si Tulfo dito sa live video ni ate. Paghulat, kay murag nakalitan kasi mo pagkadato, no. Dili pag-ingon ana, uy, kay og mga Bisaya magtinabangay ta. No. Ahmad Remixer. Chicken cordon lechon escabeche. Maria, Maria, nagpakumbira. Wadi ay kwarta, bayari ang sudan, ngagipalamoy sa imong silingan. Maria, Maria, nagpataka-taka raka, in town bayari na. Tanawa ang lechon. Ako mga sudan. Gikao na bami. Asang uban? Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4.